Welcome back mga idol master, mga kalapatids. For today's video is wala muna tayo sa kalapati ngayon. Mag-unboxing tayo. Yan. Mag-unboxing tayo ng parcel. So ito yung i-unbox natin. Isa siyang universal. Paano to basahin? Cardioid microphone. Isa siyang universal cardioid microphone. Ayan. Not sponsored, okay? Ayan. Pang ano lang to, pang step up ng ano natin sa pagbablog. So, tara, tignan natin. Okay! So, ito yung box. Bubuksan natin siya. Ito yung specifications. Tsaka features. Nakalagay is compatible with smartphones, tablets, DSLR cameras, consumer camcorders, audio recorders, etc. Compact and lightweight directional mic. Rugged metal construction. No battery required. Ayos pala ito, mami, no? Professional Fury windshield included. Yan. So, yan. Tara, buksan natin. Mahirap pala mag-unboxing, ano? Oops. Dahan-dahan. Okay. Ano ba mag-unbox? Sira na yung box. Anyway, yan. Yun. Yun. Siyempre, baba mo natin yan dyan. Meron siyang paso pa. Meron siyang ano to? Warranty card. Ba? May warranty card pa. Yan. Tapos, instructions. Yan. Ayan. What's included? Yan. Ayan. Okay. Mamaya natin yan. Manual. Tapos, ito na siya. So, ito yung microphone. Ayan. Tatanggal ba ito? Oops. O, ayan. Ito yung mismong microphone. Ito yung balahibong pusa. Ano tawag dito, mami? Tignan mo. Ano nakalagay dyan? Anong tawag dyan? Parang yan yata yung shield na sinasabi. Ayan. So, pasok lang natin to dito. Furry windshield. Ayan. Furry windshield. Furry windshield ang tawag. Wala, ayaw na pumasok. Ano, may ano siya, may rubber. So, mahirap siyang ipasok, no? Kailangan ng lubricant. Ayan. So, ayan siya. So, ayan yung mic. Ito yung mga wires. So, ito yung ina-attach sa Shock mount. shock mount. O, ito yung pang mount. Shock mount nga eh. Ayan. Ayoko muna. Tapos, ito yung ano ba? Wire. No, that's the Ano to?
audio output cable. Ayun, audio output cable. Ito yung ipinapasok sa headset. Kinoconnect dito. Yan. Okay, baba natin yan dyan. Tapos meron siyang Baliw. para hindi ma-expired. Baliw. Yan. Or para hindi bumaho pagka sa sapatos. And that's another audio output cable. Tapos ito yung pouch. Boys, may pouch siya. Try nga ito. Okay. Tapos another audio input output. Output. Yan. Kaso problema, Saan may kakabit yan? ayun nga, kasi ito pang yun. Walang stand. Kailangan ng another tourniquets. Ayan. Para sa pagmamount. Mura na lang naman siguro yan. So, ito na siya. Ito yung cable para sa ang tawag dito sa mga mobile phones. So, magkaiba pala tong cable na to, no, mga Idol Master Kalapatids. Magkaiba to. Etong na to is para sa mga camcorders, cameras, etc. Ito ang pang mobile phone. So, nasa instruction naman yon kung parehas tayo ng binili. Makikita mo rin yon at maalalaman mo rin mali ang ikinabit mo pag kinabit mo yan sa cellphone mo. So, eto na. Testing natin. So, ito yung hindi pa siya nakakabit. So, testingin naman natin tong ikabit ngayon para malaman ang sound quality difference. So, tara na. Mic check. Check mic. Mic check. Ayan. Check mic ulit. Ayan. Testing natin. And what's up sa inyo mga nagatukay met? Isang magandang araw para sa ating lahat. For today's video is tanan. So, ayan. Testing natin, ha? That's it, mga Master Idol Kalapatids. Ito na yung mic. Yun lang yung review ko. Comment down below kung anong mas maganda, kung may mic or yung ano tawag ito na? Yung built-in. Yan, yung built-in microphone ng ating mga cellphone. So, kasi parang iba yung iba yung dating sa akin nung pagka nasa mic. So, para kung nasa studio. Yan. So, yan. Comment down below kung ano sa tingin nyo mga kalapatid sa Idol Master. So, hanggang dito na lang tong video na to. Shout out sa 131 subscribers natin. Please keep on watching mga Idol Master Kalapatids. And happy breeding, happy flying. Ingat mga kalapatids.